Pero pag game na na. Ang kahit game. Game ini. 5, 6. Bounces back. Bounces back. Bounces back. Yo! Dahil mainit ang panahon, magsuswimming kami. At dahil mainit ang panahon, mag-swimming siya. Ay, nuli niya, putang na. Walking distance lang po. Try lang Distance walkings lang po. Try lang po namin. Eh guys, sasabihin po ako sa inyo. Sikretong malupit. Pero yung utong niya hindi po maitim. May bang matakan? Guys, Mainit po ang semento. Yan. Malapit na po kami. guys, nasa swimming pool na. Simple. Nasa gate na po pala kami, guys. Wala pa, Malapit na po kami. Shoutout nga pala sa coach namin. si Evan Mercado. Hindi kami practice kasi nag-swimming kami. Shoutout sa'yo. Okay. Mar, live na. Andito na po kami ngayon sa Water Splash Resort. Yeah. Maganda rito, guys. Live na, Mar. Shout out sa'yo, coach. Hawik po ni Evan. It was at this moment that he knew. He fucked up. Anak mo, tamang katulad tama katulad. Yung boy nagjajakol sa pool. Nakailang ka na, tol? Nakailang ka na? Mas yan, Gam. Oo, masaya niya. Masaya niya pala. Sorry. Thank you. Okay. Bounces back. Bounces back. Bounces back.